Na? Ih, dah. Ayun. Ayos ah. Raw. Oh. Oh. Ito ang nahuli ko, malaki. Nakahuli talaga. Kisi-kisi, makita kita dito. Kisi-kisi. Ito kami sa Bituon Beach sa May Abihaw. Ano? Ayun na yung lugar. Diretso. Usar. Pababa. Ayan o. Mainit yung panahon pero dito maganda. Maraming kahoy tsaka yung hangin sobrang fresh na fresh yung hangin. Oh. Parang dito nag-shooting yung Ang familiar yung bato sa akin . Cak. Cak. Arah. Yung bato lang, nurag familiar. Nurag. Excited. Oh, may nahuli agad may nahuling isda agad Para buhay sa. Kuha tayo ng tingnan natin kung baka makalibre tayo ng isda. Kuha tayo. Tingnan mo. Dandan lang. Dito, tingnan mo dito, kabilang mo to. Patay man, yan na, lam. Yan na rakit. Yan. Tingnan mo sa ilalim mo ba to? Baka may isda dyan. Ay, tidak nak betul betul. Aboy. Dito sama. Na? Ih, dia. Ayun. Ayos ah. Raw. Oh. Ito ang nahuli ko, malaki. Nakahuli talaga. Kisi-kisi, makita kita dito. Kisi-kisi. Ito ang tama. Ganyan, libre sa libre sa ulam .